Daang-daang aplikante ang nag-apply ng trabaho sa job fair na isinagawa sa bayan ng Nagilian, La Union. Trabaho lokal at abroad ang handog ng iba't ibang kumpanya at recruitment agencies. We have 331 local job vacancies at meron po tayong 9,600 overseas employment. Kaya kung makikita natin ngayon, ang dami, as promised nung last time po, nung February 14, papalakisin natin ang overseas employee at nagkatotoo naman po, and we are very thankful to the Department of Migrant Workers for approving the different job fair authorities. Binuksan ito hindi lamang sa mga Nagilianon, maging sa mga lokal sa kalapit bayan at probinsya. Nagsilbing one-stop shop ang venue ng job fair dahil sa mga serbisyo ng iba't ibang tanggapan ng gobyerno, para na rin sa iba't ibang requirements na kailangang makumpleto ng mga aplikante. Ang job fair po kasi ito yung validation ng kung gaano effective ang ating employment facilitation service. Ang employment facilitation service po kasi ito yung convince pagpapalapit ng ating job seekers sa ating mga local employers sa overseas employers. Say for example, may mga vacancies na magaganda pero ang mga offices nila ay sa Manila or sa major cities. So at least nakakatipid na sila sa kanilang pamasahe, sa kanilang pagkain, sa kanilang stay, at yun na rin, we are giving opportunities yung ating mga local na pumunta dito sa Nagilian. At least hindi lamang natutulungan ang ating municipality but also our province in terms of the provision of local and overseas employment. Sa tulong ng job fair, mas nailalapit din ang mga lehitimong recruitment agencies sa mga aplikante para maiwasan na sila'y maloko. Sa nasabing job fair, marami ang na-hired on the spot. Marami rin ang dumayo mula pa sa kalapit bayan at probinsya para maghanap ng trabaho. Nagkaroon din ng iba pang serbisyo gaya ng aplikasyon ng National ID ng Philippine Statistics Authority o PSA. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.